Ma'am Shea, ito naman yung press powder na in-order ko. Nadurog na siya, oh. Pwede ko naman ipapalit. Papalitan naman nila ito, eh. Papshi Beshi! Welcome back to my channel. It's me again, Mama Sok. Hello once again mga Mamshi. Another try-on na naman tayo. But today, mga makeup naman ang i-review natin. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe na to and don't forget to click your bell button para updated kayo sa mga bagong video na ilalabas ko. Ito, galing naman UPS. Meron pang box. So, buksan na natin siya. Okay? Tama lang, ipagkain. Size ko siya. Okay. Ito. Ayan. There. It's a foundation. Nabasag yung ano. Hindi ko alam kung pwede siya na-spray. Or yan yung dito. Tingnan niya. Okay naman. Kasama to. Ang ganda, oh. May kasama siyang pouch. Ito. In-order ko to para kay Pat. Ayan. So, ito, pang highlight. Liquid highlighter. Yung para mag-ano yung face mo. Tapos, look this one. Tignan nyo yung laman ng pouch. Ang dami. Tignan ko, Maybelline. Ayan, Maybelline Lancome. Ayan, ang Lancome. Mascara pala to. Mascara. Ayan. Mascara. Ay, baliktad. Ayan. Ang daming naman. Oh my God. Oh, may free siyang maliit na spot. Yeah, makeup remover. Tapos, another mascara. Another mascara siya ulit. Ayan. Ngayon, since meron akong kamatch niya na lipstick, kasi nabili ko to sa Macy's. So I think this is I bought this worth of $15. Ayan. So, ang ganda din niya. Oh, tignan niyo yung brush niya. Okay. Nandito yung salamin ko sa kabila. Ayan. Mamaya isa-isay natin. Kylie. Ayan. Okay, Mamshi. Dito muna tayo. Ayan.
Ayan. Kylie Jenner. So, it's a lip gloss. Lip gloss siya. So, and I'm gonna put this one, lip gloss, para mag-glossy. Ganda rin ng, ano niya, ng brush din niya. Oh. Diba? Ganda. I like it. Yeah, nice. Okay, next Mamshi, Bare Mineral Foundation. Ayan, Bare Mineral. Ang shade niya, Aspen 04. Yan. Aspen, tama ba? Aspen 04. Yan. Maganda rin to. Maganda sa skin ko. It's up to you guys. It depends on what skin tone you have. Kasi kailangan nyo i-test yung mga foundation na ilalagay nyo, diba? So, ito, tingnan natin siya. Ganito siya kalaki. Malaki na to. I think good for kung hindi ka masyadong magamit. Tipid talaga siya. Pump siya. Lagay ko na rin. Ayan. Ganyan siya kaganda. Lagyan ko na ng konti ito. Oh my God! Wow! 2 hours later. Makita niyo? And then this one, the concealer. Yan, this is the concealer. Natin yung concealer. Concealer. Dati siyang 20, now $5 na lang siya. O diba? So kung $5 to 20 in peso. Tapos yung isa, $8, $3.84. So tingnan natin yung concealer. Hindi ako nagko-concealer. Pero since on sale siya, kaya bumili ako. Ayan, bagong gising ang mamshin nyo. Konti lang naman. Ayan. Ito na yung gamitin ko. Kamay ko. Ayan. Round the eyes. Kasi nandito yung mga color black area sa eyes. Pagka bagong gising ka. Ganda rin siya. Ganda yung shades niya. Ang shade nito, Jimson. Yan, Jimson. Wow! Kita niyo yung difference. Ito, mascara ulit. Yan o, ito yung lalagyan niya. Hindi kasi ako masyado nagmamascara eh. Ganyan lang siya. Puro mga sample lang naman to. Ayan. Tapos ito na naman yung isang lipstick. Yan o. Cute na lipstick. Ayan. halos pares lang. Ito maganda. Ito siguro dadali ko kasi pang packet ano ko lang. Like kapag nasa work ako, minsan nagmamadali, bubulsa ko lang to para lipstick. Diba? Tapos ito, pressed powder. Ano nga bang tawag doon? Blush on. Yun. Blush on. Subukan natin yung blush on nila. Yan.
Nag-rosy cheeks na ako. Mamsi. And then, mag-blush on na. Dito, ang name nito, Laura Mercier. Yan. Grabe, hindi kita talaga, no? Sorry. Yan. I think that's it. The rest is mga sample na. So, mga ganito na. Okay. Okay guys, I know those product are very expensive. Pero sale naman yung iba. Tip ko lang, kung mag-shop kayo, wait na lang pagka mga occasion, mga nagsisale. Kasi every week nagsisale po yung mga yan. So, kung maganda naman yung quality ng product, why not, diba? Even though it's expensive. And then done the cheapest, and then hindi ka naman masisiyan, hindi ka naman magagandahan, so masasayang lang po, di ba? Okay guys, kung may tanong po kayo, just comment down below at babasahin po natin yan, sasagutin natin. And then kung meron po kayong suggestion na pwede natin gawin, just comment lang din po. So okay, sana nag-enjoy po kayo sa panonood, and don't forget to share, like, and comment. Okay, God bless you everyone. Bye.